Relax. Relax. Relax lang. Labas lang ang dibdib yan. Straight lang. Ay, masakit ang konti. Huwag mo muna. Gigisingin ko lang ugat mo. Relax lang, relax. Relax lang. Relax lang, ha? Tatalag. Kapalan. Ano na ano? Lamig. Na ano yung ugat mo? Gumalaw masyado. Bumaba. Nagbarado. Pero malaking binawas niya, no? Oo. Nakagalaw po. Nakakagalaw na ako kayo. Hindi ka tulad kanina. Oo, sumasama katawan eh. Sumasama yung katawan nyo. Ngayon hindi na. Ikot nyo nga. Hindi ganun nyo nga. Hindi na sumasama katawan nyo. Hindi na. Huwag nyo itong babasahin, ha? Okay. Tayo nyo lang. Bilang yan. Nakakagalaw na yung katawan nyo, ha? Hindi na sumasama yung katawan nyo pag gumagano kayo. Oo. Kanina sama lang. Sama lahat. Pag ginano mo yung leg mo, gumagano din yung katawan nyo. Oo. Relax lang. Eh, paano pag naliligo sa banyo, makikiraan ka na lang. Makikiraan ka na lang. Wala tayong magagawa eh. May nakatira sa bahay nyo. Ito yun, may nakikita yung mga anak mo doon. Puro, minsan nangyayari parang may dumaan. May tao doon sa inyo na hindi nakikita ng normal na tao. Hindi siya tao, ha? Mga body spirit yun, mga laman lupa. May tinusok siya dyan sa ano mo eh. Sumigaw ako pagbuhos ko eh. May tinusok siya doon sa loob ng CR. Para siyang may tinusok na ganitong bagay, oh. Ginanong kanya sa likuran. Bigla nga ako sigaw. Biglang sumakit, di ba? Oo. May tao doon sa pinagliguan mo, doon sa CR ng bahay niyo. Kaya hindi yan makukuha sa hilot. Basta-basta. Hanggang hindi natatanggal sa spiritual yan, hindi yan mawawala. Kailangan tanggalin. Dasalan. Pag hinilot yan, mamamagalang yan. Marami na akong ganyang karanasan at experience sa mga ganyan. Hindi yan makukuha sa hilot-hilot. Yung bahay nyo kasi may nakatira. Hindi naman nagkakasakit yung mga pamilya mo. Hindi naman. Basta makikiraan na lang, ha? Oo. Alam mo ba, isang buwan yan, kaya hindi kita binibiro. Hindi mo na magaganon. Pag lumiko ka, kasama mo katawan mo, hindi ka makakahiga sa trabaho mo. Kahit pumunta ka pa sa therapy niyan, maglalaki yan. Hanggang di binubunot yung nilagay dyan. Ano nga may tumusok sa likod ko sa may sigaw. Oo, di ba? May parang may tumusok. Oo, pagkatapos na, dali ko masakit na. Nasagi mo siya. Sige, galaw mo. Masakit pa? Hindi na masyado. Hindi na masakit. Oo, hindi na masakit. Katulad kanina. Hindi na masakit. Gumagalaw ng leg nyo, ha? Oo. Gumagalaw-galaw na yan, ha? Igalaw nyo. Sige, straight lang ko yan. Pag gumagalaw leg mo, ilabas mo yan. Yan, igalaw nyo. Gumagalaw na. Hindi na masakit. Hindi ka tulad kanina. Pag gumanong ka, sasama buong katawan mo. Bawal ka maligo, ha? Bukas na ligo. Ano ba ramdam? Okay na. Tayo nga kayo. Guminawa. Minhawa na. Sige, subukan mo yung sinasabi mo pag tumatayo ka, sumasakit yung dito mo. Yung kanina. Wala na? Wala na? Okay na? Wala na sakit? Wala na. Okay na, ha?
Sigurado, wala na sakit. Wala na. Galawin yung leg nyo. Wala. Taas yung kamay nyo. Kabila. O, diba sabi sa inyo, may nakatira sa loob ng bahay nyo. Isipin mo, naligo ka lang, parang may tumusok. Oo. Tapos napasigaw kayo. Simula nyo, hindi nyo naggalaw yung leg nyo. Sakit na. Masakit na. Pero may nakikita yung mga pamilya mo. Pero parang may dumaan. Kasi anino. Anino lang. Pero hindi makita sabi doon sa stick, isa siyang mga body spirit o mga laman lupa. Pero kung nasa sa inyo yan, magpasintabi na lang kayo, ha? Okay na, ha? Maraming salamat po kaya. Okay. Thank you. Salamat.